Magandang umaga, kumusta? Narito na po ulit update natin para sa na ating panahon ngayon na kung saan kahit hindi po magiging bagyo ang low pressure area ay tuloy-tuloy namang magpapaulan sa maraming lugar po dito sa ating bansa. Papalapit na po sa Mindanao ang LPA at huling namataan sa layong 140 kilometers southeast ng General Santos City at ayon sa latest wind map ng Metro Weather, posible po itong tumawid sa Southern Mindanao ngayong araw po o sa Sabado. At ayon sa PAGASA, malaki ang tsansa nitong humina at mawala habang tumatawid o di kaya'y pagkatapos po tumawid sa may kalupaan. Sa rainfall forecast naman ng Metro Weather, tuloy-tuloy ang maulang panahon buong araw sa Caraga at Davao Region at pagsapit po ng hapon, asahan ang ulan sa malaking bahagi po ng Mindanao. Sa Visayas din po, asahan ang maghapon na pag-ulan. Manatili po tayong handa dahil ang malakas at tuloy-tuloy na pag-ulan sa Visayas at Mindanao ay maaaring magdulot po ng mga flash floods at mga landslide. Sa Luzon naman, buong araw ang pag-ulan sa Southern Luzon, kabilang na ang Bicol Region, Mimaropa, pati sa mga probinsya ng Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Rizal at Laguna. Pagsapit po ng hapon, posible ang ulan at thunderstorm sa Cavite at Batangas. Mababa naman po ang tsansa ng ulan sa Ilocos, Cordillera at Central Luzon. Sa Manila naman po, magiging maulap ngayong umaga at malaki ang posibilidad ng ulan pagsapit po ng hapon at gabi. So yun po muna ang latest update natin sa oras na ito at ako po muli si James na nagsasabing sa kahit anong pagsubok po na darating sa ating buhay, wag na wag po tayong mawawalan ng pag-asa. Thank you and God bless!